Hello guys! Welcome to my channel. Guys, dito ako sa Motech. Nagpapagawa ko ng sasakyan. So, in-invite ko siya. So you can see guys, look. Yan. Naka-flip yung sasakyan. High-tech ko ito guys kasi pinatas nila yung sasakyan. So guys. So, pinapagawa ko wheel bearing. As you can see, while you waiting, ayan, meron siyang entertainment. Ayan, pwede ka manood ng TV. May balcony. Look. We keep waiting while in here. So, seeing my car. Habang ginagawa ko. So, very accommodated yung bote. Kasi, kung napapagawa ka, hindi kang maupo. Gusto mo naman tingnan. Ayan, may veranda sila. So, then, pwede ka rin magkape. Ayan. Ayan, guys. Ayan, kompleto. Okay. Ito. Ha, diba? Kakape. Same time, pwede kang manood ng TV. Ayun, ang ganda ng kanyang CR. Wait lang guys diba? Oh, kita yan. Kita yung katabaan ko. And then dito, pwede CR. Diba? Ang linis. May pabango, may tissue. Diba? Oh. Ang linis guys. So, kita mo naman. Diba? Oh, very clean. May salamin din siya. Ayan. May, especially, meron siyang bidet. Yan importante guys. So, kita talaga dito kay Motech. So, papagawa kayo guys kay Motech na lang. Kasi, hindi ka ma-haggardness habang nagpapagawa. Yung pricing nila okay naman. So, look guys. Yan. Ganda yung mayroon pa silang lounge while you're waiting. So, ayan lang guys for today. May ipakita ko sa inyo after na matapos. And then, ayan, uwi na. So, aircon pa. Ang lamig. With wifi zone. Oh, diba? Yan siya, nagbabasa ng magazine. Diba? Ako naman nagkakape. Kami mga abusado rito. Hindi. Okay naman yung service nila guys. Kaya, walang problema. Diba? So, kung naghintay, manood ng TV. Okay? Saka guys, nagbibinta sila ng mga accessories. Katulad ng battery, mga oils, tires, mga pranela, ano man yung mga accessories. So hindi mo na kailangan mag-ask para mamili. Kung may kulang o may bibili sa kyan. So very, diba, accommodated pala talaga. Naman ko guys, just sit, relax, and just chill, okay? Ayan lang. Thank you, Motech. And hope you like my video guys. This is my first video. So sana mag-like kayo and mag-subscribe, okay? Dahil unang-una ko talaga ito guys. Please, pasensyahan niyo na ako, okay? Then, after maisasakyan ko, then itutur ko kayo sa iba-ibang lugar dito sa Pilipinas or dito sa Manila. Okay guys, see you. Thank you so much.